Nirecord ko. Hello guys, welcome to my video. Welcome to my video. Game! Hello guys, naka-record na. Hoy! Hindi maging maingay, di ba? Pag gusto nyo guys na matahimik kami. Di ba? Oo. There can only be one winner. Let's go. Let's go. Woo! Oh! Okay. Madami ka sa ba? Sabay ka. Oh. Super dami. Oh my God. Oh my God, patay na ako. Oh my God, nagubuhay pa ako. Kasi I love you. Nagkakatita na ako. Help! Eh diyan, malapit na ako sa iyo. Tumawid ako. Hello. Ang sakit sa pet. Ay, hindi. May respawn pa naman ako. Ano ba rin? Oh, see. Layo mo. Tingnan. Takarayan. Get in the car. Excellent work. Excellent work. Excellent work. Adrian. Thank you. Awesome. Ilang pagka-drop ko dyan, baka may bumalil sa akin. Drop ka dito. Okay. Kaya delikado. Tatalon ako sakto dyan ah. Magkala ka mag-drop dito. Alam ko. Kasi marinig ang daming footsteps. Pagdating na kasabi yung ulo. Awesome. Sobrang bilis ko. Wala naman eh. Hindi ko meron pa. Pero ingat pa rin. Wala na kami ito bang bumopi na ito. Mark the location. Ay, sorry.
may level 3 ba ako? Hindi. Hindi. Balik ko lang meron na ako. Awesome. Sulob ako ng ano. Baka may maano. Ganda ba itong honey bag? Nagulat ako. Kala ko may kalaban ang Marked a location. Pagkakita buntis. Dewit. Hindi pa. Bakit ka kasi nagulat? Roger, oh shit. Bibigyan ko dyan. Uy! Level 3 best. Relax ba to? Depende. Ano nga? Malakas na. Masakit yung dami. Kakalam ko. Tapos ano siya. At tignan mo nga, ano yung fire rate? Mabilis ba? Marked a location. Yung MP pa rin, maganda. AMR. Sunod sa AMR. AMR? Yeah. Uy, level 3 backpack. I got supplies. Akin lang yan. Sige, sige. Hindi na ako sa AMR eh. Oh. Ayan na. I got supplies. AMR plus 8 times. Dami pa. Marked a location. Yung pangit lang kasi sa AMR, ano, yung bala. May nakita ako dun sa ano, puno. Sniper yung isa. Ay, putik. I got supplies. Hindi mahaba yung range niya. Tayo na kaya ano, nakapunta Titans. May budget na lang. Ay, level 3 yata yun, no? Level 3. Nasa gear.
Nakita mo? Yes. Kulay red. Yung ganda. O, pagkakalang ka orange. Ah. Hmm. Ganda ka lang. Travel pa. Ay, eto, maganda to. Pwede ka bumili dyan. Ano maganda? Ayun, hindi sana. Pwede ka bumili. Uy. Tigil para labanan. Atake. Tiket lang. Tiket lang. Demit. Ready na ako. Ikot na maganda. Nabangga ako. Hindi, wala nga. Pero kasi sa water pa. Ano? Dami na yun. Hanap na tayo ba? Yan. Hindi ako yung sa water pa. Hindi ako makapaglaban. Kaso pag open sila, wala na silang chance. Sa akin kasi nakaiyan mo ara ko. Sakit na. Ito, nilipad tayo. Pero i-spawn. Hindi i-spawn na tayo. Balik aral. Kaso sa PUBG nga lang. Stupid. Ay. Titignan ko lang loot ko. May 5 pa. Wala. I got supplies. May ano. Tapos lumipad ka talaga nun Stevie. Skip kasi. Ako hindi. Lumipad. At taba. Hindi gat ko. Apartments kaya tayo. May nakikita ka? Ay, tingin ko tao. Para tao. Halat! Saan? Gusto talaga gamitin yung AMR ko sa ano yan, Mac. Anong oras na? Oh, 10:18? Why? Hindi nga kita bilanggan. I'm gonna betray us. Okay, then. Go. Sige. Wala na akong gas. Wait lang. No, kunin. Umabot. Tao. Ano ba yan? Puro bot. Nasasawa na ako. Tao naman, baka naman. Oo nga. Kaso Sigma. Sige, pesto na ako.
pwesto, bakla ka ba? Nakasniper ako. I need attachments. Watch out! Nandiyan yung ano I need attachments. No. And who gusto ko makuha yung ano. Ang tawag yun ulit. Yung drop. Makaya lang yan! Wala ka dyan. Drop. Wala na yan. Ito, drop ko. Nasaan mo yan? Ba't ito dito? Nice. Ow! Sana dito. Pag-draw sa breath. MK? Oo. Gusto ko Kaso ako na. Bakit yan sa'yo? Meron sa'yo? Saan siya? Bakit ginamit mo Yung tao pala, yung bot pala nag-auto. What? Bag ka na? Ay, yung bot pala. Auto pala yung bot. Bag rig pala yun. Tuto ng bag. Napakalaki eh. Kitang-kita ko na. Ba't kaya nagtitik yung mga bag? Ano bag rig? Baliw eh. Binabarin niya. Ridge. Bruh. Saan, Marky? Awesome. Tao? Ay, Tao. Nag-ano sila? Nagpipik. Nag-e-evolve na sila. Nakakatakot na ang mga bot. Nag-e-evolve na. Masakit yun ang mga bot eh. Nahid ako eh. Grabe yung mga bot. Nandaan kayo sa evolution ng bot. Nag-evolve. I'm going in. Nagalit There's an ambush. Nagalit si Play Jun it sa safe. kanya. They pinubuli natin na There's an ambush. Play it safe. Nalit. There's an ambush. Play it safe. Siyempre, mag-iingay na muna ako. Bomba. Putik ka. Sarap mag-ingay ngayon. Tao ba yan? Huwag mo ba rin na head? Ay, ako nga na. AMR. Putik ka. Papatayin kita. No! Tapos natawaan ko gulong mo. Tapos sakto may kalaban sa harap mo. Bakit binigay mo na lang sa akin ni Am? Wala ka. Wala akong kotse. Meron siyang kotse dun. Oo nga, naubos na ng gas. Bra! Ito din pakitang pangit ka. So, siyempre, joke lang. Ha? Joke lang. Cute! Ano ba? Joke nga lang, wait nga lang. Oh, dito yun! Dito sa box na to. Ay, dito. Astig. Bala ni AMR na yan, bala ka na. Wait lang. Patay ka dyan. Tingin ko kotse ko na sa akin. First person lang muna ako. Ayun, okay na. Tapos may naghabol sa akin buong squad.
yung may nakahabol sa akin buong squad, tapos nakamotor ako. Papunta na dyan. Dad. Oh my God. Gamitin ko yung dragon ko na lang. Ayan o, ang bilis ko. Watch out! Ang taas ng talon. Oh my God, ang taas ng talon. Ayan, last game na to. Last game na. Awesome. Bawal na ako, sabi na matulog na rin. Get in the car. Sige lang kita, di ko mahanap na. Ang layo mo. Ito lang. Sige, hintayin mo ako. Sige, hintayin mo ako. Sige yan. Patay ka dyan. Hello. Sige. Ang bagay mo, ang hirap mag-break. Sige, sige. Yeah! Kabilisan mo. Sip kaya tayo dito. Dito yung mabaka tayo. May charging siya, no? Ano yung charging yan? Pang pabilis. Tapos ano, tignan mo, try mo. Yung jump, nakakatawa. Oh, ito! May bagi sa harap, may bagi sa harap. Habulin! Ano? Ah! Nahulog sila! Bilis, bilis! Kaya, pwede rin natin. Uy, nahulog sila! Nahulog sila, nahulog. Ay, no. Ay, no. Nice swap. Ilan ba sila? Anong dalawa ito? Ay, Ay, ito. Ay, ito. Watch out! buhay. Ay. Sila yung ano. Akin yung dancing dragon. Awesome. Ano na ako? O, sige. Tara. Mamamatay ba tayo kapag tumalan tayo? Hindi, tignan mo, try mo. Kanina nahul, tignan mo. Wee, kay tumalong ka po. Ay. Ang ganda, no? Hirap ka na. Sila yung mga ano, hindi na magagaling. Mga baliw. Ang galing mag-drive ng baggy. Pagka... Bakit ganun sila kabali? I got Ay, supplies. may nakita akong tao! May nakita akong tao! Ano? Watch out! Ito ah. Totoo. Ano, may nakita akong naglakad? Awesome. Diba? Patay na. Paano niya napatay? Nasa likod ng wall. Kaya dati dragon. Halika. Pip! Ito
Nandito lang ako. Nakakatawa. Ito yung tatalikid. Ito yung magbabak ka. Ang taas ng talon. Watch out! Sabi raw doon. Excellent work. Marked a vehicle. Kunin natin yung ano na yun. Watch out! Watch Oh, sige. out! Wait nga lang. Milam pa lang dyan sa field na yan eh. Ano, walang gusto sumakay. Sige. Check ko. Check ko, bye-bye. Ah, ang sakit na zona. Ang sakit na zona. Joke lang. Ang taas ng talon ko. Whee! Wala naka-dancing dragon dito, yeah. Whee! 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 Yeah! Ang saya mag-dancing dragon. Victory belongs to us. One. We're the best. Sige. Bakit platinum na ako? Oo, lapit ang mag-platinum. Platinum mo. Ako rin. Pares lang tayo. Sige, bukas. Patay ka siya. Sabi naman ng Bureau of Immigration, 10 pasahero ang nasa loob ng aircraft na kinabibilangan ng 7 pasahero at 3 crew. Lahat daw Patay ka dyan. sa derogatory checks at sumunod sa process ng immigration.